Bago po tayo tuloy mga minamahal, tayo po magtaas na ating makamay. Upo, nagilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa mga pagpapala, hallelujah, dahil kayo sama-sama pa namin mapupurihan, pasalamatan. Salamat sa bahay-sambahay ito, mahal na Panginoon Jesus. Na dito ka namin sama-samang purihin. Luwalhatiin sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong pananambahan magmula po, hallelujah, sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, hallelujah, sa papahayag ng mga buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak. Ganon din po, mahal na Panginoon, maraming salamat, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis banal na presensya sa mga awitin ng iyong beloved choir. At ganoon din po, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay po, hallelujah, na may katapatan, na ito po ay susi ng pagpapala, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Lalo na sa iyong abang lingkod, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Saganang akin, mahal na Panginoon Jesus, hindi ako karapat-dapat na tumayo sa iyong banal na ubasan, dahil ako'y makasalanang tao. Hallelujah, basahan, alikabok lamang ako sa iyong banal na harapan. Ngunit minarapat mo akong tumayo. Kahabagan mo ako, mahal na Panginoon Jesus, ikaw ang maglagay ng mga kataga sa aking isipan. At ikaw ang maglagay sa bawat sasambitin na aking mga labi, na ito'y maging pagpapala po sa aming lahat. Through the earned prayers, ang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang gawa ng dyablo. Cast out! Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, glory to God. Tayo po yung makaupo ng mga minamahal sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dobleng pagrespeto, paggalang po, hallelujah, sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at atin din pong inaalala yung kanilang mga ginintoang aral at naturo na iniwan nila sa atin mga minamahal. At ganoon din po, ako po din po ay nagpapaabot ng paggalang sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At ganoon din po sa atin pong beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanilang mahal na anak, Ate Bayes Nier, at ganoon din po mga minamahal sa atin po mga live webcast viewers, saan man kayong dako na roon mga minamahal, praise the Lord po. At ganoon din po sa ating mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Overnight service po mga minamahal. At higit sa lahat sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya mga minamahal, huwag po tayong manghimagod, huwag tayong manghinawa mga minamahal sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapag sumigaw kami dito mga minamahal ng praise the Lord o palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, gawin natin ito mga minamahal dahil sabi na ating mahal na pastor, isa ito sa pag-uri, sa pagpasalamat natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi yung mga tumatayo dito mga minamahal ang pinapalakpakan, dahil kami po ay katulad din ninyo mga minamahal, ngunit kinahabagan lang, hallelujah, na kami po ay makarating dito sa taas. Hallelujah, lalo na sa iyong abang lingkod, hallelujah, na dati-rati ako ay isang mang-uusig sa ministeryong ito. Hallelujah, dumadalo ako na physically present, ngunit mentally absent mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nung natanggap ko na mga minamahal, pumasok sa aking puso't isipan na kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, wala tayong ibang pinupuri dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Ating pong tema sa umagang ito, mga minamahal, ang pagsakripisyo ay may pagpapala sa totoong mga Kristiyano. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na isa din kaming
pinagpala na nakaatin, hallelujah, sa 51 years church anniversary ng gawain nito, mga minamahal, na Jesus Miracle Crusade International Ministry doon po sa Marikina Sports Complex. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-provide po niya, mga minamahal, sa financial at ganoon din sa pag-iingat sa biyahe papunta roon, at ganoon din sa pagbalik, at ganoon din po sa mga drivers natin dito, mga minamahal, hallelujah, na nagmamaniho ng mga van, mga minamahal, para po masakyan papunta roon at pabalik. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, at higit sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na dadaragdagan na naman, mga minamahal, hallelujah, yung pagkaing espiritual, mga minamahal, na nagsilbing kalakasan, hallelujah, sa aking spiritual, mga minamahal, nadagdagan yung mga patotoo, hallelujah, na nangyari sa aking buhay. Grabe po, hallelujah. Hindi ko po maiwasan na tumulo ang aking luha doon, mga minamahal, habang tumatayo yung mga nagpatotoo doon, mga minamahal. Grabe po. Siguro kung sa sanlibutan, masabi kong imposible, mga minamahal. Ngunit tumayo sila doon, hallelujah, dahil sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya nasabi ko ito, mga minamahal, na sa ating pagsakripisyo may pagpapala sa mga totoong Kristiyano. Dahil alam niyo po, mga minamahal, yung ating pagkasave sa ministeryong ito, mga minamahal, hindi ito katawagan ng tao. Ito ay katawagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo ay tinawag sa iba't ibang kapamaraanan, mga minamahal, mga dating mga mang-uusig. Hallelujah. Nandyan sa iba't ibang mga karamdaman. Hallelujah. Tayo'y nasiran, tayo'y pinagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lalo na, mga minamahal, na nalalapit na po, mga minamahal, ang selebrasyon ng ating banal na gawain dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan. Hallelujah. 40 years, signs, wonders, and miracles. Hallelujah. Na pinapakita na ating dakilang Diyos. Bawat isa sa atin, ako, kayo, hallelujah, ay tinatamasa natin, mga minamahal, yung mga pagpapala. Hallelujah. Kaya habang sumisigaw kami dito ng palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pumalakpak po tayo, mga minamahal. Pag sumigaw kami dito ng praise the Lord, sambitin din natin ang praise the Lord, mga minamahal, dahil dyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Grabe po, hallelujah. Kapag nagpapaawit ako, mga minamahal, dito kahabagan lang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, minsan gusto ko nang mag-complain, hallelujah. Sabi ko sa mahal na Panginoon, bakit mahal na Panginoon? Hindi ako marunong umawit. Bakit nilagay mo ako diyan? Kaya humingi ako ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na kahit na paulit-ulit na lang, mga minamahal, yung awiting papuring inaalay natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, hallelujah, hindi ko po mapigil ang aking luha na tumutulo, mga minamahal, dahil po sa kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Unang-una, mga minamahal, yung bata na nahulog sa aking jeep, hallelujah, kahit paulit-ulit ko, mga minamahal, ito na patotoo, na binuhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabing pagpapala niya sa akin yun. Nung umuwi ako, hallelujah, galing ibang bansa, positive 300 na yung aking diabetes. Lumabo na yung aking paningin. Kung hindi totoo ang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah, wala akong sufisyenteng pera, mga minamahal, para magpagamot. Wala akong ibang ginawa. Tumawag dito sa ating pastoral house, hallelujah, humingi ng back-up prayer. Isinama nila ako sa panalangin araw at gabi. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung panahon ng COVID-19, mga minamahal, useless ang pera mo kapag wala kang Diyos, mga minamahal. Dahil doon sa Barangay Balaya, ako yung panlimang tinamaan ng COVID na yon, mga minamahal. Akala ko sa pangsiyam na gabi ko doon sa aming tahanan, katapusan ko na, hinalikan na ako ng aking beloved wife. Dahil akala niya, katapusan ko na. Ngunit, hallelujah, totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Sabi nga nating beloved preacher,
Kaya tayo'y pinagaling sa ating karamdaman, tayo'y binuhay, sabi ng ating beloved ordained preacher, dahil may tungkulin pa ang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya minsan, hallelujah, nasabi ko sa aking sarili, kaya siguro ako, kahit di ako marunong umawit, mga minamahal, ngunit sa kahabagan lang ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga't panalangin nating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, ito, hallelujah, kung wala ang Diyos, mga minamahal, kung sariling akin lang, hallelujah, hindi ko magawang magpaawit dito, mga minamahal. At habang paulit-ulit na inaawit ko yan, mga minamahal, yung mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi pag inartista yan na tumulo ang aking luha, tumutulo ang aking luha sa kagalakan dahil sa kabutihang ginawa niya sa aking buhay, sa inyong buhay. Kaya mga minamahal, kapag tayo ay narito, hallelujah, huwag niyong tingnan yung mga aral dito. Minsan naman, mayroon tayong ibang mga kapatiran. Pasensya na po, huwag po tayong masaktan. Dadalo dito, mga minamahal, wala nang ibang tinitingnan kundi yung mga tumatayo dito. Puro pagkakamali sa mga tumatayo dito. Hallelujah. Puro pagkakamali sa ating pastoral na bakit pangit. Bakit hindi ganon, mga minamahal? Dahil ang Diyos na pinaglilingkuran nyo doon sa ibang outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging doon kami sa iba yung dagat, dito, mga minamahal, ay iisa ang Diyos na yan. Hallelujah. Bakit? Hallelujah. Lagi tayong pintas ng pintas, mga minamahal. Hallelujah. Alisin na natin yan. Hallelujah. Dahil tayo mga sisters and brothers in Christ, mga minamahal, tanggalin na natin yan. Hallelujah. Yung dapat ipag-pray natin, mga minamahal, para maging maayos ang lahat. Hindi yung puro pamimintas. Hallelujah. Dahil ayaw ng Diyos ng ganun, mga minamahal. Gusto niya ang bawat, hallelujah, kanyang mga anak ay magkakaisa, hindi magpapagalingan. Dahil ang kagalingan, hallelujah, ang talinong mayroon tayo, ito ay nagmumula sa Kanya. Kaya dapat pasalamatan natin siya. Hindi yung, hallelujah, pintas tayo, nagpintas, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Glory to God. Grabe po ang aking, hallelujah, kagalakan, mga minamahal. Nung nakadalo ako doon sa Marikina, mga minamahal, na nakarinig ako ng mga kanya-kanyang mga patuto. Grabe po, hallelujah, yung ex-convict, mga minamahal, hallelujah, hindi na niya inaasahan na gano'n ang mangyari sa kanya, na mga ayos pa ang kanyang buhay. Pati loved ones niya, mga minamahal, hindi na siya tinatanggap, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mayroong nakapag-share sa Kanya. Subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos namin doon ay nag-aayos, hallelujah, ng may mga problema. Ang Diyos namin doon ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Ang Diyos namin doon ay nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Hindi niya ito, mga minamahal, pinalagpas. Hinanap niya ang banal na gawain ito, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nariyan, nag-a-apply siya, mga minamahal. Hallelujah. Nahirapan siya kumuha ng NBI dahil, hallelujah, naka-alarm yung kanyang pangalan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, siya ay nanampalataya, hallelujah, dahil sa kabaguhan niya, mga minamahal, hallelujah, nahiya siyang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, ngunit sa kanyang isip, mga minamahal, sumigaw siya paulit-ulit, hallelujah, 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 praise the Lord. Sabi ng NBI, gusto ka na namin, ngayon pa lang, gusto ka naming ibalik muli sa kulungan. Ngunit sabi niya, talagang totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Kahit hindi ko man naisigaw ng malakas ang katagang hallelujah, ngunit makapangyarihan ang salitang hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, mga minamahal, pinauwi siya ng NBI. At ganoon, mga minamahal, nakahanap siya ng trabaho na maging tagawalis lang, mga minamahal, janitor na trabaho. Ngunit sabi niya sa ating pinakamahal na penis, umaasa lang sa blessing, mga minamahal, dahil 100 plus lang yung kanyang arawan na sahod. Ngunit nanalangin siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
na, hallelujah, itaas, hallelujah, na huwag siyang manatili doon na umaasa lang sa blessing, mga minamahal. Nagsabi siya sa mahal na Panginoon na magbigay siya ng may katapatan. Ngunit, hallelujah, nung nagbigay siya ng 20%, 30%, hanggang sa nagbigay siya ng nangako siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nung kalooban na bigyan siya ng pagpapalang trabaho, gawin niyang 50%, maghati sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Isang gabi na naginip siya ng hamburger, nakalahati lang, mga minamahal, nahati ito. Hallelujah. Kaya yun ang sign, mga minamahal, iniyak niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpasalamat siya. Hallelujah. Hindi nagtagal. Hallelujah. Na siya po inangat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nakapagtrabaho, mayroon tayong kapatiran na nagsabi sa kanya na mag-apply ka doon. Kaso kailangan doon ng electrical engineer. Sabi niya, hindi naman ako electrical engineer. Walang imposible. Kaya sinubukan niya isa sa malaking kumpanya, mga minamahal, dito sa Metro Manila. Sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Jesus, natanggap siya, mga minamahal. Hallelujah. Grabe po ang mahal na Panginoon sa pagtatapat, mga minamahal. Hallelujah. Hindi tao ang nangako, Diyos ang nangako, mga minamahal. Pinagpala siyang lubos. Hallelujah. Natanggap siya sa kumpanya na yan. Hallelujah. Grabe, hindi na niya inasahan, mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpapala na yan. Grabe po. Hallelujah. Galing sa pagka-janitor hanggang nagkaroon siya ng mga tauhang sarili, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya tayo, mga minamahal, huwag tayong manghimagod. Hallelujah. Dati-rati ang inyong bang lingkod. Hallelujah. Against din ako, mga minamahal, sa pagbibigay. Bakit ko ibibigay na ako ang, hallelujah, naghanap buhay niyan? Pero mali pala, mga minamahal. Totoo lahat. Hallelujah. Pinaliwanag dito sa mga nagpapaliwanag ng exhortation, mga minamahal. Ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Iba't iba tayo, mga minamahal, dito. Ako na lang, mga minamahal, mula noong 2020. Wala na akong trabaho, mga minamahal. Hallelujah. Na regular, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, kahit na pinagtatawanan kami sa aming mga kapitbahay, bakit, hallelujah, dalo ng dalo, hallelujah, Miyerkules, Biyernes at Linggo, pero sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi kami pinagkulang, hallelujah. Bagkus dumating yung mga pagpapala, hallelujah, na hindi na po namin inaasahan, hallelujah. Totoo ang pagbibigay, hallelujah, kung tayo ay magtapat, hallelujah. Diyos ang nangako, pagpalain tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Pilipos, Kapitulo 12, ang Pilipos 2, Kapitulo 12. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, talatay 12. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkos pangayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Work with your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kailangan may takot tayo. Hallelujah. At panginginig. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan kahit na paulit-ulit itong mga bersikulo na ito, mga minamahal. Huwag tayong, hallelujah, magsawa dahil, hallelujah, ito ay kaya paulit-ulit ito dahil gusto ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na tayo po, hallelujah, ay mawala po yung ating katamaran, mga minamahal, panlalamig, hallelujah. Kailangan kung ano man yung ninais natin, mga minamahal, hallelujah, kailangan lalo tayong magpakainit, lalo tayong magsusumikap sa pagdalo sa ating banal na gawain. Huwag po nating isipin, mga minamahal, porkit mainit na naglilingkod yung ating mga loved ones, exempted na rin tayo, mga minamahal.
kailangan, hallelujah, bawat isa sa atin, ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan na may takot at panginginig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal. Hallelujah, nandito na rin lang naman tayo, mga minamahal. Gawin na natin yung, hallelujah, the best na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano mang karamdaman mayroon tayo, mga minamahal, ano mang kailangan mo. Hallelujah, sabi nga sa Mateo 6:33, datapuat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya nasabi ko, mga minamahal, sa sakripisyo mayroon pong pagpapala. Ihalin tulad na lang natin sa ating beloved preacher, Joven Ferrer, mga minamahal, nung dispiras ng bagong taon. Hallelujah. Nung pinangga siya, mga minamahal, ng mga lasing. Hallelujah. Na hindi nag-ilaw, mga minamahal. Isipin mo, hallelujah, kung hindi siya iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, siguradong wasak, mga minamahal, yung kanyang hita, mga minamahal, dahil yung dalawang telescoping nung brand yun yung motor na Kawasaki Barako, mga minamahal, ito po ay nabaluktot. Gaano lang ba yung ating mga buto, mga minamahal, kalambot. Kaya grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil po, hallelujah, sa kanilang sakripisyo, kahit na doon sila na destino ng mga minamahal sa, hallelujah, Batangas ngayon, mga minamahal, nagsisikap na umuwi dito sa San Carlos, hallelujah, ilang daang kilometro yan, mga minamahal, hallelujah, upang magampanan yung tungkulin na nakaatang sa kanila. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Totoo, hallelujah, ang pagsasakripisyo natin, hallelujah, ay may pagpapala. Yung ating mga kapatid, hallelujah, na nagkaroon ng breast cancer, hallelujah, naka-schedule ng operahan, hallelujah. Ngunit wala silang ibang ginawa habang hinaantay yung schedule ng operasyon. Hallelujah, wala silang ginawa kundi magpuri na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, patuloy na nagsisisi. Hallelujah, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung darating na yung araw na general laboratory, general check-up ulit para i-schedule na ang opera para sa breast cancer sa magkabila, mga minahal. Alam niyo ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi na nakita sa doktor, nawala na yung bukol. Hallelujah, palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tulad ng patutuo ng ating beloved sister kanina, mga minamahal, na pre-request pa siya dito, mga minamahal, dahil namaga na yung kanyang dibdib, mga minamahal. Sign ito, hallelujah, ng breast cancer, mga minamahal. Ngunit wala siyang ginawa, hallelujah, patuloy na, hallelujah, dumalo sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Patuloy na nagpakumbaba, hallelujah, humingi ng tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagtaka na lang siya, mga minamahal, before po pagpunta, hallelujah, last Sunday doon sa Marikina, mga minamahal, sa 51 years church anniversary na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagpatotoo kanina na pinagaling na, hallelujah, yung namaga dito sa kanyang dibdib. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Wala tayong ibang gagawin dito, mga minamahal. Bulay-bulayin, hallelujah, ang lahat ng mga pagpapala na ating natamo, mga minamahal. Huwag tayong, hallelujah, manghimagod, huwag tayong magmalaki, mga minamahal, sa ating mga sarili. Dahil, hallelujah, nariyan ang Diyos. Walang sawang nagpala sa atin kahit ganito tayo kamakasalanan. Tinubos niya ang ating mga kasalanan, hallelujah, upang, hallelujah, tayo'y maligtas. Kaya yun lang, mga minamahal, ang ating gagawin. Yun lang ang kailangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahili po, pakibasa po sa unang Juan, ang kapitulo po ay 1, versikulo po ay 7. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Juan, kapitulo 1, ang talata po ay 7. Ganito po sasabi, ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag na gaya ng nasa liwanag at may pakikisama tayo sa isa't isa, ay nililinis tayo ng dugo ni Jesucristo na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan natin, mga minamahal, ang ganitong pagtitipon. Kailangan nating dumalo tayo
3 times a week. Paulit-ulit na sinasabi dito mga minamahal, hallelujah, ang dumalo 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo, upang patuloy po nating maluwalhati ang ating Panginoong Hesus. Hallelujah, hindi dahilan, hallelujah, anumang hadlang mga minamahal. Hallelujah, sabi nga nating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagpala tayong lubos, hallelujah, kahit na, hallelujah, closing prayer na lang mga minamahal. Basta ang desire mong makadalo ka dahil, hallelujah, ikaw ay estudyante, ikaw ay trabahador, mga minamahal. Hallelujah, sikapin natin, hallelujah, yung makadalo tayo upang mapasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bulay-bulay natin palagi mga minamahal, hallelujah, ang mga kabutihang ginawa ng ating Diyos, hallelujah, sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang maiwasan mga minamahal, hallelujah, ang panlalamig, upang maiwasan, hallelujah, na tayo po ay makabig sa kalaban mga minamahal. Sabi pa dito sa Kawikaan 3:5 mga minamahal, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Unahin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dito po sa Kawikaan, Kapitulo 3, versikulo 6, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituro ang iyong mga landas. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Huwag tayo mga minamahal. Hallelujah. Puro pintas ang gagawin natin. Ang gagawin natin kapag nandito tayo, kahinaan ni brother, kahinaan ni sister, hallelujah, anumang pangailangan, kailangan ipanalangin natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil iisa ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God lamang mga minamahal. Hallelujah. Importante mga minamahal, lalo na, hallelujah, nalalapit na po ang ating pagsasounding mga minamahal dahil loobin po next month mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, hallelujah, sa exact date mga minamahal, magsilibrar tayo ng hallelujah, 40 years, signs, wonders, and miracles dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah, sa pangunguna at panalangin po ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, kailangan mga minamahal, hallelujah, mag-cooperate tayong lahat mga minamahal. Hallelujah, magpagamit tayo. Matagal na tayong, hallelujah, laging sinasabihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag nating tingnan mga minamahal. Huwag niyong tingnan si brother, huwag niyong tingnan si sister. Ang tanging na nating iisipin mga minamahal, habang malakas pa tayo, hallelujah, nakapag-contribute tayo, hallelujah, sa kabutihang ginawa ng ating mahal na Panginoon Hesus sa ating buhay mga minamahal, hallelujah. Ako nga na hindi marunong, binigyan ako ng talino sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya kaya nyo rin yan mga minamahal, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sama-sama tayo, hallelujah, sa gagawin pong, hallelujah, paghayo mga minamahal. Huwag tayong, hallelujah, makasirili mga minamahal dahil lagi lang nating ulit-ulitin mga minamahal, hallelujah, wala tayong ibang pinagsiserbihan dito. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pag-ibasa po sa Hebreo, kapitulo po ay 10, versikulo 25 hanggang 27. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, kapitulo 10, talatay 25 hanggang 27, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas, nalalapit na ang araw, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang
kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po. Hallelujah. Kailangan natin mga minamahal ang pagtitipong ganito, ang fellowship mga minamahal, upang yung panlalamig natin na unti-unti na tayong maagaw sa kalaban, yung medyo hindi na tayo marunong pumalakpak, hindi na tayo marunong sumigaw ng praise the Lord mga minamahal. Hallelujah. Kailangan mga minamahal upang maibalik mo yan ang unang pag-ibig mo sa ating dakilang Diyos. Kung ikaw man ay hallelujah, nandyan ang lupaypay, dumalo ng dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag kang magmukmok sa iyong silid mga minamahal, tulad ng ating mahal na kapatid, 1998 na nagkaroon siya ng cancer sa matris mga minamahal. Sabi ng kanyang ate, magbihis ka, sumama ka sa akin. Doon ang Diyos naming pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Diyos ay buhay at siya ay dakilang manggagamot. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sabi niya, huwag kang magmukmok. Ayaw kong sumama ate, baka pagdating doon, ihiga lang ako. Ngunit, dakila ang Diyos. Hallelujah. Nung dumalo siya, pinaunlakan niya, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Unti-unti mga minamahal, mula nung 1998 mga minamahal, hanggang sa oras na ito, 28 years na po mga minamahal. Hallelujah, na kinahabagan, pinagaling ang inyong karamdaman mga minamahal na cancer sa matris. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit na tayo ay inuusig, hallelujah, naglalakad, huwag mong pakinggan yan, hallelujah. Huwag kang, hallelujah, magpapikto dyan mga minamahal. Dahil, hallelujah, lagi na lang nating isipin na ang Diyos nating pinaglilingkuran dito, Diyos ay buhay, makapangyarihang Diyos. Siya ang nagbibigay sa atin ng lahat nating pangailangan, nag-iingat sa atin mga minamahal sa araw-araw, nag-iingat sa ating mga trabaho, sa ating mga negosyo mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kabilin-bilinan nga na ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Dumalo ka ng dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Magpuri, mag-ayuno, mamuhay ng may kabanalan at magbigay ng may katapatan upang manumbalik ang iyong sigla. Hallelujah. Baka ikaw hindi na nagtapat mga minamahal, kaya hindi mo na nararamdaman ang kanyang banal at matamis na presensya. Magtapat ka mga minamahal, dahil sa pagtatapat, ito po ay susi ng pagpapala. Lahat, hallelujah, physical, material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual ay pagpalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano mang kahilingan natin, hallelujah, kapag tao sa puso mong sinunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagpapala ang ating matatanggap sa bandang huli mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa bawat Kristiyano mga minamahal, ay may kanya-kanyang pagsubok mga minamahal. Kaya, kailangan mga minamahal, lagi nating sundin, alalahanin ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Dahil tayo na lang mga minamahal ay tumatamasa na lang mga minamahal sa mga pagpapala na kanilang iniwan sa atin. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, sa mga patutuo ng ating mga kapatiran, hallelujah, nandiyan tumatawid pa sila ng 6 na ilog para makarating sa banal na gawain. Na grabe po, hallelujah, tayo pinagpalang lubos dito sa ating mahal na Panginoong Jesus. Dahil simentado na po yung mga daanan na ating madadaanan papunta dito sa ating banal na gawain. Maalala ko lang mga minamahal dati, hallelujah, doon sa Mindanao, yung aming chapel doon, kapag kami ay nagbababling din mga minamahal, yung nirerentahan naming binyo. Dito mga minamahal, kahit na tumalon ka, hallelujah, tumalon ka ng tumalon, upang purihin mo ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Hindi yumuyugyug ang ating pastoral, mga minamahal. Kaya samantalain natin habang may kalayaan pa tayo, mga minamahal, hallelujah, na purihin, pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Magtapat ka, hallelujah, sa iyong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdating mo dito, hallelujah, magsisi ka, hallelujah. Ibulong mo sa mahal na Panginoong Hesus lahat ng iyong kahilingan, hallelujah. Siyang tiyak na bagay, mga minamahal. Hindi bingi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag nakita sa atin, hallelujah, ang 100%, hallelujah, pagpupuri, lahat ng ating pangangailangan, isang tiyak na bagay, ipagkakaloob yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kindly po, pakibasa po sa Mateo, Kapitulo 22, versikulo 14. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 14. Ganito po sasabi, sapagkat marami ang tinawag, dadapwat kakaunti ang mga nahirang. God bless po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang hinahirang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal. Hallelujah. Dati-rati tayo ay nakatanggap ng pulitos. Hallelujah. Ganon din po, hallelujah. Lahat, bawat isa sa atin dito, mga minamahal, may kanya-kanyang katawagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Karamdaman natin pinagaling. Hallelujah. Kaya kailangan, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong manghinawang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatin natin siya ng pasalamatan, mga minamahal, hallelujah, upang malugod sa atin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil tayo'y tinawag, mga minamahal, sa iba't ibang kaparaanan. Tayo ay narito, mga minamahal, hallelujah, dahil mahal tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kailangan i-share natin, mga minamahal, hallelujah, yung mga kabutihan na tatamo natin sa ating mga buhay, mga minamahal. Tinanggap natin itong libre. Kailangan, mga minamahal, ibahagi din natin ito ng libre, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Yan ang lagi nating iisipin, mga minamahal. Kindly po, maghanda po ating mga beloved instrumentalists. Kindly po sa last verse, pakibasa po sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo po ay 3c. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talata 13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, mga minamahal, kailangan ang bawat Kristiyano, mga minamahal, nariyan yung pagtitiis. Hallelujah. Pagsasakripisyo, yung ating pagdalo, hallelujah, isa na yan, mga minamahal. Kaya kailangan makiisa tayo sa, hallelujah, bawat gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Suportahan natin, mga minamahal, ang kanyang banal na gawain, mga minamahal, upang sa ating mga pagtitiis na yan, hallelujah, marami pa tayong mga kababayan, hallelujah, ang masip sa ministeryong ito, hallelujah, huwag tayong manghinawa, mga minamahal, hallelujah, upang, hallelujah, magagalak po sa atin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Malinaw po, mga minamahal, ang salita ng ating mahal na Panginoon Hesus. Wala pong labis, wala pong kulang, mga minamahal. Ang pagsakripisyo, hallelujah, ay may pagpapala sa mga totoong Kristiyano. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong pagkapulob ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes sa altar call. Praise the Lord. Habang hindi karapat-dapat, Kulan ng habag at wagas mong pagsinta. habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa.
O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pag-uulan ng habag at wagas mong agsisan. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karamihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sulang biyaya mo. Mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, sukdulang biyaya, walang hanggang pag-ibig ang ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong nakakarinig ng mga banal na salita, mga pangangaral, mga binamahal, sapagkat malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Patuloy tayong nililinis ng mahal na Panginoon. Yung ating napapakinggan, mga minamahal, talagang tagos sa puso na ng mahal na Panginoon. Nais ipaunawa ng mahal na Panginoon na napakahalaga ng kaligtasan na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Na hindi lahat, mga minamahal, hindi lahat binigyan ng pagkakataon. Hindi lahat, mga minamahal, pinili, tinawag, hinirang. Hindi lahat, mga minamahal, binuksan ng pangunawa. Hindi lahat pinagpahayagan ng misteryo ng pagka-Diyos ng ating dakilang Diyos. Marami pa rin sa atin, mga minamahal, ang mahal na Panginoon itinuturing pa rin nilang propeta. Itinuturing siya'y anak, mga minamahal. Itinuturing siyang tao. Subalit tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Bukas yung ating mga isipan. Bukas ang ating pag-unawa.
tungkol sa pagka-Diyos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, ibahagi natin ito sa lahat ng kanyang kinapal, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, kumilos na tayo, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, makapagdala tayo ng kaluluwa sa kanyang banal na harapan. Isang kaluluwa, ang sabi ng mahal na Panginoon, mailapit natin sa mahal na Panginoon. Nagtatakip ng maraming kasalanan at libong-libong anghel nagkakatuwaan doon sa langit, mga minamahal. Panahon na upang tayo gumising, mga minamahal. Panahon na upang tayo kumilos, mga minamahal. Yung ating natutulog na pananampalataya, kailangan na nating magising, mga minamahal. Kahit sa mga oras na ito, ang ating mga minamahal, mga kababayan, nasa kanilang mga tahanan, kailangan natin tagapagligtas. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aanhin natin ang kayamanan dito sa lupa. Kung ang kaluluwa naman natin mabulid sa dagat-dagatang apoy. Kahit barya-barya, kahit piso-piso, basta si Kristo ay nasa puso, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ating mga minamahal, mga kababayan, mga minamahal, mga bisita, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Jesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos, nagkatawang tao, iniwanan ng kanyang pagka-Diyos. Hinubad niya ito, mga minamahal. Siya'y nag-anyong tao, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang regalo, ang buhay na walang hanggan, kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos, sapagkat lahat tayo ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng malapay noon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po, ang mahal na Panginoong Jesus na po ang magsasagawa sa bagay nito, ang bautismo sa Espiritu Santo. At bilang pagsuko, mga minamahal, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong manalangin, udakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Marami pong salamat, malapit noon, sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, malapit noon. Narito po sila. Mahabag ka po sa kanilang malapit noon. Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila malapit noon hanggang simuling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. And through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Tayo po'y dumako, mga minamahal. Hallelujah.
sa ating po mga pangailangan. Hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal. To the earth, prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Muli, malapay noon, sa mga oras na ito, sama-sama kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming nagawang kalikuan, malapay noon. Sa aming mga kahinaan na aming po nagpagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa, lalo na po sa iyong kabang lingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin, malapay noon. Patuloy kami panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, malapay noon. Nalikhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, malapay noon. Tapat na naglilingkod sa iyo, malapay noon. Datnan mo kaming tapat na umaawit, nagpupuri, nag-aayon, nagsasagawa ng aming mga tungkulin. Alisin mo po malapino sa bawat isang panlalabig, mga panlulupaypay, hallelujah, mga paghihina, mga pag-aalinlangan, malapinoon, hallelujah. Patuloy mo kaming palakasin, malapinoon, panghawakan ng bawat isa, hallelujah. Through the earth, pray of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay itaas, malapit, mga minamahal, problema sa pinansyal. Hallelujah, nais nating mailapit ang ating mahal sa buhay. Dalawang kamay itaas, hallelujah. Palayasin natin mga demonyo ng mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Mga karamdaman, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating po manang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At para po sa ating mga